Diptonggo. Ano ang diptonggo? Kung gusto mong malaman kung ano ang diptonggo, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ang mga diptonggo ng Filipino ay iw, a, I, aw, uy, at uy. Ito ang tumutukoy sa pinagsamang tunog ng isang patinig a, i, I, uyo at isang malapatinig y sa loob ng isang pantig. Ngayon, basahin natin ang mga halimbawa ng salitang diptonggo o mga diptonggo. Bangaw, lugaw, gunaw. Takaw, halimaw, anahaw, labnaw, himlay, sanaysay, hinay, hinay, tamlay, baboy, saloysoy, kuyakoy, dalaw, ampaw, kantyaw, bayaw, sausaw, katay, talakay, kaway, bebi, kasoy, taboy, luoy. Gaslaw, alingaw-ngaw, nakaw, batingaw, palayaw, dungaw, tanaw, liwayway, agapay, malay. Reyna, lumboy, tukoy, ibabaw, bataw, sabaw. Dilaw, tampisaw, hikaw, abay, panday, batay. Panganay, abuloy, palaboy, daloy, ilagay, magliwaliw, araw. Dighay, lumangoy, bahay, bigay, nalumbay. Namamanglaw, namamanglaw, apoy, unggoy. Magsali naman tayong alamin ang salitang may diptonggo. Ang bata ay uminom ng sabaw. Ang salitang may diptonggo ay sabaw. Ang unggoy ay marunong bang lumangoy? Ang salitang may diptonggo ay unggoy at lumangoy. Ang bahay namin ay maliit lamang. Bahay. Tama ang sagot, bahay. Ang batingaw sa simbahan ay malakas ang tunog. Batingaw. Tama. Si Ana ang panganay na anak. Panganay. Tama, panganay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.